Hello everyone! Para sa mga katulad kong OFW na nag-iisa at laging pagod, bibigyan ko kayo ng putahe na masustansya at madaling lutuin. Ginataang kalabasa at sitaw with a twist of spiciness. Tatry ko sana po magluto ng live sa kitchen namin, kaso medyo nahihiya ako. Kaya ipakita ko na lang ang kitchen namin sa floor na ito. For everyone staying on this floor kasi ang kitchen. Kaya anytime may pwedeng pumasok para magluto, medyo nadyajahi po ako makita nila na nagbibideo. Salamat. Here are the ingredients for our ginataang kalabasa and sitaw with a spicy flavor. Konti lang naman ang mga sangkap. May kalabasa tayo, sitaw, mga ilang pirasong sili, at saka kung napapansin nyo, laging hipon ang aking sahog kasi nasa Middle East po tayo, walang ibang choice maliban sa chicken at beef. Kalabasa, slice into cubes. Sitaw, napakadali lang po i-prepare nito. 2 hanggang 4 na pirasong siling haba. Depende kung mahilig kayo sa manghang, pwede nyo pang damihan. Isang medium size na sibuyas. Mga 3 butil ng bawang na ini-slice. Isang pirasong luya. Slice din po natin. At ang ating hipon na hindi ko na binalatan. Hinugasan lang po natin, nalisin ng sungot at vein. Ito po ang ating coconut milk powder o gata ng niyog. Kailangan din natin ng cooking oil, ng patis, pampalasa, at black pepper. And now let's start by preparing our gata by dissolving 6 tablespoonful of coconut powder in 2 glasses of hot water. Simple lang naman ang pagluluto. Umpisahan natin sa paglalagay ng mantika sa ating kaldero. Tapos igisa natin ang bawang. Pag nagisa na ang bawang, isunod natin ang sibuyas. Luto na yung sibuyas, ihulog na natin ang ating kalabasa. Pwede natin na itong timplahan ng patis at paminta para medyo kumagat sa gulay yung ating lasa. Kung napapansin nyo po, nagpalit ako ng sandok. Mas gusto kong gamitin ang kahoy kasi hindi masyadong maingay unlike the metal sandok. Pag natimplahan na natin ng patis at konting paminta, pwede na nating ilagay ang gata ng niyog na ating tinimpla earlier. Mahirap po kasi ang fresh na gata dito dahil nasa Middle East tayo, kaya sanay na akong gumamit ng mga instant powdered coconut. Idagdag na rin natin ang sili at luya. Sabay takpan at hayaang kumulo hanggang maluto ang ating kalabasa. Sa akin po, mas gusto ko ang nadudurog ang kalabasa na humahalo na yung kanyang kulay sa sabaw. And then, idagdag na rin natin yung ating sahog na hipon. Medyo hinuli ko po ang paglalagay ng sahog na hipon dahil mabilis lang naman itong maluto. Nang sa gayon, hindi po ma-overcook ang ating hipon. Mahirap kasing balatan pag na-overcook. Muling tikman ang sabaw at
Kung ayon na sa inyong panglasa, kung hindi pa, pwede magdagdag muli ng patis. Dahil maganda na ang itsura ng kalabasa natin, almost done na siya, pwede na nating ilagay ang ating sitaw. Ang sitaw, it will only takes 5 minutes to cook pag yung gusto nyo ang crunchy. Pag gusto nyo na well done, at least mga 7 minutes. Cook with cover for 5 minutes to 7 minutes. Huwag po natin i-overcook. When it's done, remove from the heat and remove the cover para hindi po ma-overcook. Dahil pag hinayaan po natin naka-cover ito, ma-overcook pa rin ito ng init ng kaldero. Now, may masarap na ulam na tayo in just a few minutes of preparation and cooking. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo. Try it. Sa mga nanay out there, masustansyang ulam po ito para sa mga bata. Dahil mga bata, pwede nyong lawag lagyan ng sili at paminta nang hindi ito maging spicy at maging akma sa kanilang panglasa. Please subscribe to my channel and press like and the bell button for notification. Thank you.